lahat po nating bayang kalista. Ito na po ang inyong request. Muli po natin kakausapin si Mr. Manny Viray para usisain at tingnan yung mga pedigree na maglalaban-laban para sa ating first leg ng Triple Crown. Sinasabi nila, itong laban na ito, anybody's race. Napakaganda ng ating mga lineup. At titingnan natin, uusisain natin sa mga pedigree na mga kabayo na ito. Sino ba ang tingin natin angat, no? At alin dito yung pang mahabang distansya, alin dito yung maaaring mauna, pang sprint, yung may bilis. At narito na ulit si Mr. Manny Viray. Hello, Mr. Manny Viray. Good evening. Thank you again. Good evening. Yes. Good evening, Leah. Okay po. Simulan po natin. Nakita niyo na po ang ating lineup for our Triple Crown. Yes, nakita ko siya. You have, I think, 11 entries. And what I chose to do was, tingnan ko siyempre yung tingin kong angat sa pedigree. Hindi tayo masyadong nakafocus sa abilidad. Yes. For the reason na, siyempre, lahat naman sila, kung dadating tayo dun sa mga abilidad, di naman natin mapipinpoint because alam mo naman ang araw ng karera, nagbabago sa panahon. So, sabi nga nila, bilog ang bola. So, what I'll try to do is try to talk about the horses that I think, will have a good chance, and then why they have those chances. Okay po. Normally, dito sa breeding ng mga kabayo, malaking factor kasi ang mga kamag-anak nitong mga kabayong tumatakbo, yung mga ancestors nila. Maaaring hindi tayo naniniwala na malalayo na yung karamihan, pero lahat sila nagmumula sa isang magaling na pamilya. Kaya naman ang mga breeders, hindi lang dito, of course, worldwide, and a little bit of ours, nag-uumpisa yan. Lalo yung mga malalaking farm, makikita mo na medyo bias sila sa certain families. Yes, tama. Ito kasing mga kabayo natin belong to specific families. No? So meron sila mga tail female line. So alam ko maraming nahihilig na dyan sa ganyang sistema. Pero still again, it's just how we think these horses will come out with a very good product, hopefully. Kasi kung ito naman masyadong dekahon, isa na lang ang mananalo, hindi ba? Yes. So that's why it's so exciting. Dahil anybody can win, anybody has a chance, expensive, medium, cheap, or very cheap, nagkakaroon ng ganyan. Maski sa Amerika, sa malalaking pakarera. So anyway, umpisahan natin. Sabihin ko lang sa mga nanonood, sa ating mga bayang karerista. Tagal ko na hindi narinig yun. Na itong breeding, pangangarera, hilig ito pero hindi masarap gawin ito o hindi ka magiging successful kung wala kang peers. Yung mga barkadahan mo. Kasi itong breeding na ito, you wouldn't believe it. Mayayaman man, milyonaryo man, ordinary people, bagong hilig. Hindi ka maniniwala. Ang kwentuhan sa karera takes most of their time. Yun ang kanila pinag-uusapan. Inaalala nila, not specifically their horses, but great horses of yesteryears that they try to look for. Now, I shared that experience kasi nabiyayaan ako na at an early age, mga 40 years ago, nagkahilig na tayo at nakausap na natin ang mga breeders to such point na naniwala tayo na talagang specific bloodlines ang hinahanap nila. So, umpisahan natin yung sa Triple Crown natin. Ang unang entry, ang nakikita ko lang, I will not talk about all the horses kasi hindi naman natin magagawa yun. Pero yung distinct na naalala ko, itong Kaparkan Falls, done by Wilbert Tan. Una-una, sabihin ko sa inyo na si Wilbert, isa sa pinakabuena na breeder at nangyari ng kabayo. Considering the limitations, hindi ganun kalaking kanyang farm, parati siya nandyan. Ika nga, no? So, why will I mention this? Kasi itong kabayong ito, si Kaparkan Falls,
ang ama nito ay yung stallion niyang, I think now on its third crop. Ang pangalan ng stallion, Survival. Anak ito ni Giants Causeway. At naalala ko nung nabili niya to eh. At alam mo naman, maski sabihin mong second or third crop, bakit ngayon lang bumuti? Ang nabigyan niya naman ng inahin dito, hindi ganun karami. Kasi kukunti lang siya na nagbibreed yan. So, yun. Pero maganda kasi pag tinignan mo, yung inahin nito, isang local horse, Classy Pinoy ang pangalan. And I think, kaya ako gusto, hindi lang gusto, kaya ako maalala, si Classy Pinoy, memory lane ko yan. Ang tatay niyan, si Hizagan West, na I brought into the country and I co-owned with sina Albert Yam long time ago. And yung dam nito is Tamango Lady by Regent Street. Si Regent Street, I also brought into the country for Mr. Iking Araneta, who I was closely working with. So, talagang maganda eh. Alam mo, ang mga breeders, meron silang bias of favorite female lines. Gaya ng malalaking breeders, isa ito sa tinatawag nilang family number 1, yung Latroyen. No? So, si Jake Maderaso, mahilig dyan. Si Hermie, paboritong linya yan. Halos lahat ng breeders, na malalaking breeders, gusto yan. Ngayon, why am I saying this? Kasi kung titingnan mo, merong pinanggalingan ng nanay nito ni Survival. So, for me, it's a good pedigree as any other horse competing. Alright? Ngayon, ang tingin ko, alam naman natin na nakwento mo nga sa akin na nakita mong nanalo ito recently. Yes, diba? it's an upset, no? Ganito lang po nanalo yan. As in, nag-photo finish pa sila with nuclear bomb. Correct. Another good entry. At kung tatanungin mo yung mga ibang bayang karalis ng Mananaya, at sabihin lang, lamang yan kasi tinalo na niyan si ganito, si ganito. Yes. Right? But again, it's a lot of conditioning, even biorhythm for horses on the particular day of the race na mga factors din naman. At saka yung hinati yata is a big factor. Yes. And I think the change in jockey that the owner now has put in place will definitely give him a better advantage. Not for anything, but yung style siguro nung sasakay dito, mas maganda ipapakita. So, yan ang story ng unang kabayo na yan. So you're choosing Kaparkan Falls po. So parang you're choosing Kaparkan Falls because of course, the pedigree plus may advantage yung jockey. Yeah, I think hindi sa may advantage. I think that being ridden now by a new jockey, si JB Guse, if I'm not mistaken, will suit well for this race. Di ba? Hindi naman siya, dahil magaling din naman yung nagpanalo diyang ibang jinete. So it's matter of suiting the style. Di ba? Meron tayong nagsasabi na gusto natin mas pursigido, alam mo na. So I think that's the only reason. Now, I go back to the other horses that I feel will also will make a threat. No? Yung kay Bell Racing, yung kanyang work bell. I remember seeing this horse. Nanalo to ng stakes races. Sa Lazaro. 2-year-old po to. 2-year-old. So, nung nanalo yan, very impressive. Di ba? Parang tapos na yung karera, naghahanap pa siya ng finish line na iba. So, that he could be I think he's a very good minder. Yung kanyang tatay is very popular ngayon sa Amerika. One of the first season sires noon na pumipitada. And of course, yung nanay din naman yan is a multiple stakes placed horse. Ang difference kasi niyan is may performance yung nanay niya. Magugulat ka. Well, every horse has a pedigree. But let's say when you look at blue hens and favorites, maaring wala siya. Pero I think the mayor of Workbell won something like $285,000. Wow. And you cannot do that, di ba? Yeah. Tsaka malaking kabayo ito. Yung nanay nito, tapos work, parehong malaki. So, talagang geared dito na talagang looking forward siguro ang Bell Racing sa kabayan.
So I don't discount him. Kagaya nga ng sabi mo, maaring yung iba kulang sa takbo, kulang sa seasoning siguro. But I think this horse is well built, has a good, meron na siyang magandang tempo. So I cannot discount him. Ngayon, looking at pedigree so siyempre, ang isa pang magandang pedigree dyan ay yung kay SC Stock Farm, si Enzo. Si Enzo. Diba? That's, I think, a horse by Nunmark out of a broodmare na 11s to Betsy na talagang favorite naman ni Raymond Cuyat ang lahi nito. Untamed female, third dam nito yata is the horse na si Courtly T. So, kanya-kanya, blue hen mare. So, breeding-wise, okay. Kaya lang, ang sabi mo nga sa akin, when we talked sometime, tinanong kita dito, sabi mo parang may konting bisyo ba siya? O parang, no? So, yung explanation po dyan kasi, I'm sorry to interrupt, the explanation ng ating trainer dyan is that eto sinasanay nila, nagugulat minsan, hindi sanay na may kasabay. So, for a time, sananay nila mag-gate and then after masanay sa gate, nilagyan nila ng tapoo. So, titingnan nila kung eto ba hindi na magugulat, hindi maiilang. Kasi pag nakikita siya sa tabi niya, medyo, nilalamig. Parang nalalamig yung kabayo. Well, alam mo, napakahirap kasi ng adding equipment to a horse. As much as possible, siyempre gusto mo natural para wala silang disturbance. But then, may mga corrective measures kang ginagawa. Ang problema kasi dyan sa ganyan naman, you're never sure how the outcome will be. Ang problema din doon, there are rules and regulations regarding equipment. So hindi mo pwedeng lagyan, alisan, lagyan, alisan. Okay. You have to live with that decision. So, I think kung nangyayari man sa kanya yan, gawa yan ng limitation ng mga equipment na kinabit sa kanya. Okay? So, but pedigree-wise, out of Nunmark was a pretty good horse also, na well-performed, stakes winner. Sana kasama siya sa mga top pedigrees na nakikita ko. So, yan. And then, of course, meron tayong recent big winner, si Liquid Gold. Ba't ko sasabihin si Liquid Gold? Kasi alam mo, sabi ko nga sa itong breeding at pangangarera, mas exciting yan pag meron kang barkadang na-enjoy mong ikwento at na-analyze mo. Di ba? Okay. And I remember this horse kasi yung nanay ni Liquid Gold, si Power Stroke. Power Stroke, yeah. Ang nanay ni Power Stroke, nabili ni Boss Henry. Naalala ko yun. The year was, I think, 1994. Nandun ako sa Finland. Nabili niya to. Really good-looking mare. Talagang ano, but ang plano pala dito was to put him in Australia. Put her in Australia rather. Sa breeding operation niya sa Australia. So ito yung mga una niyang inahin. Bumili siya ng 3, which he brought to Australia. Of course, I had the experience of following up kasi kaibigan ko siya, naging magkaibigan kami, nakita ko. And this Power Stroke was brought to Manila. Anak na ito kasi gusto niya magkaroon ng linya nito. This is out of a, if I'm not mistaken, yung mare na nabili niya is a Stormcat mare. Pleasant Maraya ang pangalan. So, very high ang rating niya dito. So, it's not surprising na magkaroon siya ng magaling na anak din dito sa Pilipinas. And true enough, si Boss Henry, bago siya pumanaw, ang parati niya sinasabi sa atin, ako makakalaban lang dito sa Pilipinas dahil sa dami ng stallion. I can go to different stallions and it will improve my breed. Kasi yung breed niya, nandoon na mga Australian-based, usually nag-i-infuse siya ng American. Pero alam mo naman, very conservative. Ika nga. Pero again, because of the different stallions available here na pinuntahan niya, which is very good, na-upgrade. Alam naman natin si Liquid Gold nanalo ng malaking pakarera recently. Kaya lang, matter of style. Pwede rin natin sabihin, bakit natalo after? Kasi iba ang pag-iisip ng kabayo, mga trainers, iba-iba rin. Kagaya ko, I always thought that every time you run a race, sinasabi sa akin nung nasirang si Tik-Tik, dapat pahaba ang mga karera mo.
Pagka galing ka sa mahabang nanalo, lumabang ka sa maiksi, usually hindi nakaka-perform yung kabayo. So parang nasubo. mag-iiba kasing style eh. Parang nasubo. So these are Yeah. insights sharing. Pag nag-uusap kaming mga magkakaibigan, ito yung napupulot-pulot mo. I'm not saying that they're exact, that they're correct, but this is how you feel it. Siyempre, nag-a-analyze ka, trying to feel your way around. Ang pamilya nito is very good, and like I said, I witnessed this mayor going to the auction ring. At alam ko at that time talagang gustong-gusto ni Boss Henry makuha itong inay na to, which he did at dinala niya sa Australia. He had some good winners in Australia too. At saka ang breeding nito, ang breeder nito nung kabayong napakaganda eh. Dan City, di ba? Yes, Dan City. Dan City, I think, is the top stallion right now of Cool Summer Farms. Di ba? So, not because only of its breeding, which it has. Napakaganda ng breeding, impeccable, but performance din. Tumakbo to sa, I think, sa Preakness. Yes, I think quinto siya. So, hindi mo pwedeng baliwalain itong stallion na to. And I think you will see the products. They've been running well in our racetrack. So, alam ko na ang success ng breeding operation na yan ngayon is because of these stallions or stallions. Ngayon, meron din tayong nakikita isang kabayo na pag-aari naman ni Nel Velasco. Di ba? Okay. Si Stay in the Moment. Well, hindi ko kabisado ang mayor niya. And I must say na I think this is a local mayor. Siguro runner niya dati o nairetiro niya. Pero ultimate goal, part owner si Nel niyan syndicate member sa kay Ultimate Goal. By syndicate member, ibig sabihin kasama siya sa mga nag-uwi nitong stallion na to at continues to breed with it. Okay. Ako lang, medyo ang bias ko lang, ang Ultimate Goal as I see it, medyo mas magagaling sa shorter distance. Okay. Yan ang kanilang forte. Speed, storm cut kasi yan So true to form. Ngayon, may isa pang kabayo ulit si Mr. Dihenko naman, si Hook on the Run. Hook and Ladder? Maganda rin ito. Hook and Ladder, which was the top stallion previously, before Dan City. And yung mare na ito, ako ang bumili Binili ko tong mare na to, not for Joseph, but for another client, si Manny Santos, who eventually sold it to Joseph. Bakit ka interesado dyan? Kasi yung nanay niyan, si Rebecca Slan, is also a Latvian. Okay, ngayon, puntahan naman natin yung kabayo ni Mr. Abla, nung anak niyang si Melanie. And I had the opportunity, of course, to meet him at alam ko, very much involved siya sa kanyang breeding at racing operation. At obviously, because of the fruits of what he has done, pinipitas niya ngayon, nananalo siya. Yes, ang daming magaling. And yeah, yung kanyang King Tiger, I was trying to look at the dam, pero hindi ko mahanap But I don't know, nag-perform na ba siya o ito yung mga huling dumating na sinasabi mo as part of that group? Mga ibig sabihin, hindi mga seasoned enough, mga biglang inenda para sa Triple Crown. That's what I meant. Yes, ito po yung mga bigla lang natin nakita na natin palaging lumalabas for trangko, So, but hindi makikita agad Then was not an active 2-year-old. Yes, no, it's not an active 2-year-old. Well, also because most breeders some breeders actually, prefer na itakbo yung kabayo nila as 3-year-olds kasi nag-iingat sila. Alam mo, a good 2-year-old is always a good 2-year-old, pero you run the risk of losing somewhere after it's 3 or older. So, marami doon na tatakbo nila as 3-year-olds. Also, depende sa breeding and the conformation of the horse, di ba? Yeah. Pag nakita nilang malalaki ito, bukas sa mga tuhod, hindi nila gagawin. But War Cannon, ang maganda dito sa kanya yung King Tiger at War Cannon. Both I think hindi naman sumasali yan na wala siyang nakikita na pansali, hindi ba? Yeah. So may spring a surprise.
Ang gusto ko sa kanya mga kabayo is very successful siya kay Brigand, yung stallion niya. True. Si Brigand is by flatter. So, it's a speed horse. At ito si Brigand won 6, 7 furlong races na ang dami, outstanding, magaling. So, I think that was a good decision for him to have had this stallion. Although, syempre, nagbabago na ngayon ang mga trends. At syempre, hindi itong stallion na to forever. Walang forever, di ba? So, nangyayari dyan, magpapalit ka kasi may na-aksidente rin, namamatay din. So, you have to be, I'm sure, na a breeder will always miss a very good stallion kasi it's hard to find. So, para sa akin, ang success ng stud farm niya is doon sa kanyang stallion. Plus, the sizes of his horses are quite good. Pag nakita mo sila sa tayuhan, di ba? Sasabihin mo, wow, saan ang galing ito, no? Oo. So, hats off sa kanya. Napakaganda ng kanyang pag-develop ng mga kabayo niya, which we all try to achieve, di ba? Ngayon, may isa pa tayo na isang tingin ko major contender. Si Nuclear Bomb. Okay. Di ba? 007. Again, I related. Hindi naman ako bias. Pero sa dami kasi nang na-involve ko ng mga kabayo, natutuwa ako at nakikita sila. Itong si 007, binili ko to para kay Mr. Esguerra. And I don't know if you were already in racing, pero tinakbo niya ito dito. Yes. And I remember sa Metro Turf na tinakbo niya to ng I think 1,200 o 1,400 na sobrang galing ng ginawang preba. And it's a more than ready horse, which is normally sa Australia, puro grass, no? Pero magandang pamilya siya kasi itong nabili ni Herming ito, pamilya ni Stolen Base, Striking, again, a Latrayen. So makikita mo, yung bias ng breeders talaga, no? And Hermie is one of the few that really believes in this pedigree. At kung maaari, ini-inbreed niya ito, hinahanap niya ng magmamatch, and nandito siya. Kaya lang sometimes yung effects ng inbreeding, you also take a risk. But it's one of the good horses he has. Hailey Rebecca, yung nanay. I think she produced another good runner. I just cannot recall. Pero ito, mga favorite ni Herbie. Siguro, ang kabayo ni Herbie sa farm niya, marami puro ganitong linya na Latrayen, if I'm not mistaken. Of course, favorite din niya yung mga ibang pamilya na alam natin, mga Blue Hen. And you know how Hermie was as a breeder, di ba? Yes. Kahit pa hanggang ngayon na wala man siya sa racing scene, patuloy ang breeding niya at pagbebenta niya. O ayan, ilan ang nakasali dito, which is an offshoot of his sales. Di ba? Marami-rami rin, if you look at it. So, yan ay yung tingin kong yan ay yung tingin kong test itong Triple Crown Series natin. Marami talaga at it's really the crown that everybody aspires for. Yeah. Let's put it this way. Meron pa palang isang kabayo dito ang SC Stock Farm. Bred by SC Stock Farm. Ang may-ari ulit si Bell, yung Smooth Charm. Ngayon, yung Smooth Charm is Charm Bell. Smooth yes. Charm is the... Okay, sorry. Pero special ito kasi itong Charm Bell, nung binili rin, of course, nandun din ako. Ako rin ang nakapag-uwi. Pero ang mga may-ari kasi, hindi ang mga may-ari alam nila yung gusto nila. So pag nakita man nila o nakita ko, ang trabaho ko, ilapit sa kanila at sabihin, paborito mo ito. Di ba? But they ultimately make the decision. Ang pamilya nito is very nice. Family of Lassie's lady or Lassie Deer. Pamilya ito nila 80 Indy. Locally, si Cat Bruley, ganun din naman ang pamilya. So, mga favorite families talaga to. And when you see them running the Triple Crown, talagang nakakatuwa, exciting. Again, sasabihin ko lang na kaya yun siguro sinama. Meron din silang nakikita. Hindi naman sasali ang isang owner na wala siyang inaasahan.
maaring wala akong nabanggit na iba dito. I don't know if I covered most of them. No? Pasensya na lang. Almost all But of hindi them. naman lahat. Yeah. Halos That's fine. kompleto. Yeah, maganda yan. I want to show kasi na kaya ako natutuwa kasi nare-relate ko yung sarili ko sa experience ko, yung mga kabayong ito. Maski mga lolo na nila o lola. Tipin mo, nag-umpisa ako kasi kay Albert Yam, yung stallion niyang Isagan West. And then I end up with these mares that we bought. I look at a mare that Henry bought and I was there. So talagang masaya. Hindi ko sinasabing hindi pwede mo sabihin naman kasi yabang naman ito ni Manny kung lahat talaga. Hindi ho. Ako natutuwa kasi ako mismo kaparte at nakita ko lahat ng mga inahin, lola at lolo nito ng mga panahon na yan. Sa tinagal-tagal ko, I was very, very fortunate. Yun lang ang talagang, alam mo, if there's anything that we are very grateful for sa industriya ng karera, is yung hilig natin. And up to now, I can say na wala akong tigil na nagkukumbinsi sa ibang tao, lalo yung wala pang mga kabayo na pumasok dito, mag-enjoy at makita. So far naman, ang dami nating nakumbinsi. Marami akong naging kaibigan. So I'm very happy for that. Diba? Parang so, 80% po ata ng parang 80% po ata ng mga stallions and good mares, part po kayo, nagkasama kayo bumili, kayo pa nag-uwi. Kayo naghanap. I'm swertihan eh. Hindi naman lahat. Pero pag ganitong nakita mo, ang entries halos lahat, meron kang naging nakasama mo, may relationship ka. Again, I bring it to the fact na masarap magkaroon ng maraming kaibigan na nahihilig dito. Iba yung competition kasi ng, which is, like any other sport. Talagang gusto mong manalo eh, di ba? Pero para makita mo na nagsasama-sama kayo para makahanap na makikreate mong magaling-galing at mabuti-buting kabayo, napakaganda. And iba-iba syempre ang characters ng mga breeders, but iisa lahat ang hilig. The passion is there. Talagang, kaya ako naniniwala maski hindi ganito ka lucrative ngayon ang pangangabayo kasi ang papremyo because of the pandemic or whatever, hindi pa rin mahihinto dahil nandiyan dyan yung passionate breeder at horse owner. Hindi titigil. Kasi iba na yung, kumbaga na-lock in na sila dito sa vision ito. So, whatever happens, I think the industry will survive. Wala lang pupuntahan ito kundi paganda, pabuti. So I'm very happy for that, for being a part of that. Of course, nagkarera rin naman ako for a time, pero iba itong mga kinahiligan ko at how I ended up with. So yun lang, and then I'd like to share with each and every participant na kung pwede lang lahat kayo manalo, sabay-sabay sa meta, di ba? But only one will win. Kaya lang, nandiyan pa ang second leg, nandiyan ang third leg, at katakot-takot na stakes races na bigay sa atin ng Philippine Racing Commission, ng Manila Jockey Club, at lahat ng mga allied industries, Metro Turf, at saka yung Santa Ana. So, para sa akin is, keep the fire going, magka-interest kayo, comment, say what you want to say, kasi that's a big part of our industry. Maganda yung tayong lahat nag-i-enjoy. Yeah. Thank you so much. Kayo po talaga ang best person, resource person pagka ganito mga lahi eh. Kasi as part na kayo po ay kasama ng may-ari bumili, kasamang namili, nakita nyo mismo yung mga performances ng mga kabayan kahit nasa ibang bansa. At meron po ba kayong mga bagong inuwi dito para naman malaman na bayang karista na kahit may pandemic, patuloy pa rin po ang pag-i-import ng ating mga breeders? Oo naman, may makikita sila, nagkaanak na yung mga kabayo, magagandang pedigrees, meron tayong Mastery, may American Pharaoh, meron tayong California Chrome, that all be coming up. Alam mo, banggitin ko rin sa iyo na malungkot lang ako dahil ang isa sa mga kaibigan natin wala na si Rudy Mendoza. Yeah. Pero last year and 2 years ago, si Rudy and I, talagang nagsusunog siya ng libro at kwentuhan kami ng kwentuhan. Napaka-passionate, walang katapusan. Marami siyang inuwi.
And I know that his breeding should be coming out soon. Meron siya, kinikwento niya sa akin about a month before he passed away na malalaki na yung lemon drop kid niya. Meron daw siyang tiz now. So, amazing how these things are happening. And it's not because mahina ang karera. It's not because, alam mo, but because of the passion. So talagang hilig At ako, walang katapusan. Nakasama namin ako si Raymond, si Rudy sa Kentucky, sa isang Chinese restaurant. Tawa kami ng tawa. Enjoy na enjoy kami. Sabi ko, Rudy, walang tigil ang hilig mo tsaka may notebook na dala yun. Pagka sinabi niya, bibilhin natin ito, kikwentahin natin. Ito ang panalo, ito mangyayari, manganganak. Like I said, magaling din pala sa statistics si Rudy. Anyway, it's just a tribute to him. We miss him, but I know his son, Paulo, will carry on itong passion na ito ng thoroughbred. So, pretty soon, you'll see a pretty strong lineup of horses from their barn. Marami pa rin. Si Bell Racing, meron pa dyan. Si Essie Stock Farm, nandiyan pa rin. Si Wilbert, na alam natin, marami. Like I said, believe ka dahil may buenas, ika nga, yung tao sa malalaking karera, di ba? And then there are others, si Chairman Ben Harabalos, yung mga maraming nagkakahilig dito. Sila Bing Texon, meron din. So, we expect very good competition. And I'm enjoying seeing a lot of stakes races happening because naghahabol tayo because of the pandemic. Nagsusunod-sunod nga po Pero that's educating everyone, especially our bayang karerista. Gusto mong makahanap talaga ng mabubuting kabayo, gusto mong maintindihan nila yung mga palahi. So, at the end of the day, it makes the industry stronger. Diba? At gives hope. Alam mo, lahat naman ng breeder, maliit man o malaki, umaasa darating ang araw nila. And I've seen a lot of that happen to them. Darating talaga yon. So, maganda at natutuwa ako. And I just share this because masaya hindi siya type na I want you na tayaan nyo ito. Hindi po. Intindihin po natin. Lahat po yan. Gustong-gustong manalo ng mga meme-ate. And of course, that day of reckoning will happen on Sunday. Di ba? At napakaganda dahil yung analysis nyo, Le, at yung mga pinuproduce mo marami nagsasabi, malaking tulong sa industriya. Nakakatuwa. At least because of the advent of internet, you were able to take advantage of it. Yun ang maganda. Yeah, thank you so much. Gusto lang po natin tulungan natin mga bayang karista. Aside from, we want them to recognize our trainers and jockeys na ito yung mga trainers natin, ito yung mga ginagawa nila. Ito yung passion din ng trainers, no? Dahil hindi naman easy mag-program ng isang kabayo. Paano kung pangmahaba? Paano kung medyo may bisyo? Di ba? Maririnig mo sa kanila yun kung paano sila naghahanda. Maganda rin kasi maintindihan natin where the breeders and owners are coming from. Yes. Kasi karamihan sa atin hindi alam yun. Pagka merong natalong kabayo, ganito kasi, alam mo kasi, di mananak. If you realize how these breeders dream about their horses, magbabago ang iyong pananaw. Ang trainers natin, ganun din. Hindi naman pwedeng parang makina lang lahat ito. Pag nagibayan isa, may susunod ako, paramihan kami ng kabayo. It's really, I think it's time really that the industry levels up. So, darating na tayo doon. Dahil nag-bottom out na tayo. Wala na tayong pwedeng puntahan. Kailangan umangat tayo pare-pare. Yes. So, sa mga bayang karirista, more years of exciting horses are going to come out of the barns of the breeders. Asahan niyo po yan. Wala pong problema na nagkaroon ng problema, baka mawala. Lalong gaganda in the next few years. Alam niyo naman, hindi po madali ito kasi pre-programmed lahat ito. Nanganganak ang inahin, na lumalaki, na lahat nandiyan dyan. So, ang sinasabi ko lang, wala hong hinto. From my experience, lahat po na nagkakahilig hanggang ngayon, sobrang hilig. Tulungan na lang sana tayo ng gobyerno para lalo pang umunlad dito.
pagka nakapartner natin sila at natulungan tayo, lalong-lalo sa buwis, it will benefit bayang karerista. Yes. Thank you so much po, Mr. Manny Viray, and that's a very good insight. At maraming salamat po dun sa mga words nyo, parang na-fuel up yung ating mga bayang karerista na hindi tayo hihinto. Marami tayong inaasahan, marami tayong inaabangan, and soon, after maybe this pandemic, maganda na pong industry ang kakaharapin natin. Yeah, I think that's how I foresee it. Really good, and that's all because I am seeing the passion of all these people that are involved with breeding and racing, the major ones and the newer ones. Yes. Alam mo, ikaw, alam mo yun. I think mas marami ng mga owners, in spite of the fact na ganito tayo, marami mga bago. Yes, tama so po. that's good sign. And I'd like to thank everyone, also you and your team sa SLBM, your coverage and all that. That has contributed a lot to the interest of everyone. Thank you. Maraming salamat po, at sana muli po kami pagbigyan sa mga susunod nating interview pagdating po sa mga ganitong analysis. At anytime. Yes. Anytime. Truly enjoy it also. Thank you for the privilege. Yeah, thank you so much, Mr. Manny Viray. Maraming salamat.